yung gawain ni Titangelo kapag nakadate kayo ni Titangelo, kahit first date pa yan, bembang na agad. Si Titangelo ba ay napunta na sa situationship? Hindi ko na alam yan eh, mga situationship. Mukha, Bago rin. wag mo akong ginaganyan-ganyan, baka mapamura ako sa mga kasinungalingan mo. Makabago na yan eh, makabago na yan. Mas luma. MU! Yun lang MU, yun, MU, MU. diba? Situationship. Kasi kaming mga tito na, ang term po namin na landian na walang label ay MU. Yan. Pero yung mga bata-bata ngayon, kasi kami may mga gout na kami. Yun na, pag may camera, single. Subukan yung tanggalin yan. Minsan, ngayon kasi hindi na uso yun, yung getting to know each other. Bakit? Ano ba uso ngayon? Yung diretsahan na ngayon. Na? Di ba? Na? Ano ba yung ano ba yung mga gawain nyo bangon. Ano na yung gawain ni Titangelo kapag nakadate kayo ni Titangelo, kahit first date pa yan, bembang na agad. Paano pag wala? Pwede rin sa'yo yun. Wala pang experience. Una man. Bakit? Ako magtuturo sa kanya. Wait! Go! Hindi. Go! Lapit na! Lapit na. Nakikiliti na. Hindi kasi 'di ba ang aso kapag dinidilaan ka nakakakiliti. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.